Welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Ikot TV, channel na sa Kalambo. Sa lungsod sa Matalom. Ito may viewan guys, review abong na guys. Dapat upuan nyo siya guys. Kuan meron September 22, 2021. Tanong nyo nga guys, para ko. Ano siya guys. Magpinabangan nyo kang Matalom para makabot na ito ang kalambukan sa mga guys. Ito doon ang hindi guys para makapublish mo. Dapat sa yung computer guys, ito yung pinloan para ito. Awasat! Okay guys. Welcome to my channel, welcome to Ikot TV, ang channel sa kalambukan. Tamang po lang guys. Dapat, tingnan nito guys, ito yung nakagabukis ko. Magpinabangan yung katanunay para makabot na ito ang kalambukan sa kalambukan. Together we will kasuhan alam sa kalambukan sa kalambukan. Dapat to guys, ito na yung guys para 20 watt. Pangiunan nga po niyo Matalomnon at ito yung supportasan ang administration kanilay headed by sa award of email Deri is pagaliyo kung mga kaupan. At ito yung silang supportasan guys para magpabilin ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Magpadayon ang kalambuan. Okay guys, once again, welcome to my channel, welcome to Ikot.